Hindi naglagay ng plisivong Navarro noong Martes sa kasong panggagahasa na isinampa laban sa kanya sa dalawang insidente noong 2014 na kinasasangkutan ng modelong si Denise Cornejo. Si Navarro, na isa sa mga host ng ABS-CBN Noontime Program na It's Showtime, ay halos humarap sa tagig Regional Trial Court Branch 69. Ang kanyang abugado na si Atty. Alma Malongga, personal na dumalo gayon din si na Cornejo at ang kanyang abogado na si Attorney Howard Kaliha. Hindi nagpasok ng plea si Navarro ayon sa payo ng kanyang abogado, habang mayroon silang nakabimbing petition for review na kanilang inihain sa Korte Suprema. Dahil dito, nagpasok ang Korte ng Not Guilty plea para sa aktor nakakulong na si Navarro sa National Bureau of Investigation matapos itong sumuko kasunod ng pagpapalabas ng arrest warrant laban sa kanya. Navarro had previously insisted on his innocence, telling ABS-CBN News, ever since na nagsimula to, nagsabi ako ng katotohanan. Hindi ako nagsisinungaling, consistent ako don sa mga affidavit namin. Kumbaga, lahat kinwento ko don. Di ba paulit-ulit kong sinasabi, ang pagkakasala ko, ang kasalanan ko rito ay yung niloko ko yung girlfriend ko noon at ito na yung wife ko ngayon. Kinwestiyon din ni Malonga ang muling pagkabuhay ng kaso walong taon matapos mangyari ang mga insidente. Paulit-ulit na dismissal from the Office of the City Prosecutor, by the Prosecutor General, by the Secretary of Justice. Paulit-ulit na binasura doon sa January 17 na rape kuno, the lawyer said. Panipi. Ang tanong doon is kung ikaw ay talagang na-rape noong January 17, bakit ka pa nakipagkita noong Jan 22? At kung sinasabi mo na hinalay ka noong January 22, dahil yun ang una niyang sinasabi, bakit sa CCTV footage nakikita na ikaw ay ngumingiti at napakakalmado? Tanong niya.